Ashley, how are you today? My baby. Are you happy, Mommy is here? Talk to me! Are you happy? Oh, Mommy is here? Tulog, tulog. Oh, tulog tayo. Oh, wait lang. It smell good. It smell good. No. Oh, I don't girl na bad girl na I don't love you anymore. Wow, long hair. How is she? Are you happy, Mommy sir? Kulit niya. Para siyang ano. Baby, damulag na siya. My baby. Oh, you eat Kulit-kulit. Hey guys. What time is it? Oh no, it's 10:20. I think 10:15. Late na naman ako sa ligo na ako. Tapos lang magpaligo ng mga doggy. Garci, come here, Garci. Come. Apo, bago ligo yung baby ko na yan eh. Garci, this is my baby. Tapos lang maligo ang Garci ko. Tapos lang maligo. Oh. Hi, my baby doggy. Ay, ano na to eh. Old na. Ganda ng pangalan niya, no? Garci. Kasi, nung nauso yung kay, oo, kay Gloria. Yung Hello Garci. Yon. Pinangalan ko siya sa doggy ko. It's a boy. Garci. Hello, Garci, kamo. Garci. Oh, no. It's her. Bait siya. Mabait siya. Ligo na tayo? This is mouth. Oo. Ligo. Oh, sige na. Okay, sama mo. Ligo. Oh, yung aking baby. Ang aking baby. Ashley. Look. Look. Oh, yeah. God, she's done like this. See? She's hungry. Okay. It's okay. Ay, ligo na, Mami, ha? Ligo. Aray! Yung brace ko, ang sakit. Yeah. Love you too. Love you more. Smell my arm. Smell good. Smell. Sukang paumbong. Okay guys, ligo muna ako. Kain tayo. Ay, kararating ko lang. Kain. Hirap. Benta-benta. Isang beses lang kami kumain. Masarap. Tipid, bilang tao. Walang tao kanina? Ang gwapo ko, listen. Mga buyer namin, lumabas na kayo sa lugar nyo para may benta kami. Try lang tayo. Makakaraot din. Ala, grabe daw ang Cebu ngayon. Eh, Yung Cebu. madami, tamaan. Yung friend ko, nakabukas ng pwesto. Kain tayo guys, marami akong ulam. Masarap na ulam. Nabilbil ko, parang pantay na sa dede ko. Masarap kumain. Meron magpabayat. Oo nga. Ang bilis magpataba. Promise, lahat ng nakakasama ko ulit, tumataba.
kami yung buyer. Mag-uban kami. Nanibagya man ito ibagbagi. Hindi na lang. Walang tao. Sobra. Clear ang mall namin. Very sad. Lisa. Uwi na tayo. Walang tao. Oh, clear. Very clear. Ito lang oh. Very dark. My God. Go. My God, in Jesus' name. Awanin.